Karon mga kasiaw, kani akong content karon mukbang challenge. Ako aning buhaton mga kasiaw kay idol na to si Boy Tapang. Si Boy Tapang mga kasiaw, si Rone Suwana siya taga Alcoy, Cebu. Karon mga kasiaw, ang ako ang mukbang karon nilubihang munggos gisubakan og banse. Init pa kayo. Ikaw silian ako ng dagan kayo. Makaya ba ni? Mo sili yo. Sili mo yo. Kuha ako ni. Daghanon ako ng sili ani. Silian ako ng mga kasiyaw. Magwanta ba ning kahalang sa sili mga kasiyaw. Dami kasili mga kasiyaw. Lagi ni mga kasiyaw. Rasa taman ning ko na ni. Gerting halangar begini kayo. Ug sa mga nagsuporta sa kuang channel, mga kasiaw, daghang salamat kaninyong tanan. Ug sa katong wala pa ka-subscribe, please subscribe Probinsyanong Siaw para makakita po mo dito og sa akong channel og laylay po ng mga content. Karon mga kasiaw no, kakuha na kong sili mga kasiaw, daghan ako sili kuha. Kulang begini. Ako testingan ako ni. Idol ko na ko si Boy Tapang. Kaning ako munggos ne nga gilatan, gilubihan, gisagulan og banse. No, dahang kay sili akong testingan ako ni. Pusa ne. Bisag nga 20 ko bo. Ug karon mga kasiyaw na raw. Sili, munggos, bahawt og tubig. Ako ning puso ni mga kasiyaw gamay ra kain ay pero paila gini ron og makaya bigining kahalang kay idol mo ko ni Boy Tapang. Munang testingan ako ni. Pastilan. Do ko magahilak taron ani. Kani mga kasiyaw. Ano ni? Ako ning puso ron. Sa dua tulo empat lima kalagot ako ani man kasiyaw ako nan simbaron ako diro pito wan tabot ang kinaya ni walo siyam pulo Dose 13 14 14 15 16 lagi ni rumah kasi ako yan eh
17 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게 18 내 맘을 받아줘 영원히 변치 않을 테니 20 oh 19 I'm going crazy 20 I'm going crazy 무뎌져 21 내 가슴이 뛰어 I'm going 22 crazy yeah I'm going crazy Ay magsiyaw Gulo na eh Tingnan gini mga kasiyaw Wah Bahaw mga kasiyaw Bahaw Bahaw Tingnan eh 갑자기 내게 나타나준 너 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 널 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 Isda Kailangan namin mga kasiyaw Dilalay ng magamukbang Baba 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy Ako aning gibuhat mga kasiyaw para sa ako ang idol si Boy Tapang. Ini ako idol mga kasiyaw. Gahilak ako mga kasiyaw. Ito hangam bro. Buk na. Buk na. Bang. Bang. Oh. 내 맘을 받아줘 영원히 변치 않을 테니 I'm going crazy Ayaw ibuhatan yung mga kasiyaw. Kaya buhatan yung mga kasiyaw. Mahubag yung wet. Mga dili o dinadong tao na yung magkabuhat ng mga kasiyaw. Sa mga ko o dinadong tao. Yung magbubanda. Kaya 갑자기 내게 나타나준 너 bisa 난 아무 말도 할 수가 없었지 matarang yung mga kasiyaw. Dili mayo isina-sina din yung mag-idol sa Boy Tapang. Ubag ini wet.
Gitu. Kurang. Sudah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 하지만 성급한 Kuya Weneng, bang mga kasyaw. 거절할까 두려워서 Ibuhat na ko na para ninyo. Para kung sa mga kaya ni Buboy Tapang, kung idol na si Buboy Tapang, napo ko'y masinabi sa gamay sa iyang mga makaya. Iga-idol mo ko. I'm going Ah. crazy I'm going crazy 무뎌져 Ah. 내 가슴이 뛰어 Ibu mga kasyaw. Badla. Kaya. Wala kang maghahirap ito ng tubangan. 어쩔 수 없는 걸로 Kaya rin. 아무런 일도 할 수 없는 Kung yung mga tirada o mga I'm going taga-ibang planeta o si idol ba. Kita mo siya kung mga singot tungkol sa skala. Wala pa muna ako ka-idol. Hindi na ako kaya ni. Kung ka-idol mo muna ako, kamo, may kuha na akong pusog na kaya na ko. Wala kayo. Kaya kung content ko magkasawa. Nasiliw na kan. Tan, unang. Salamat kayo sa nagsuporta sa akong channel. O sa katong wala pagka-subscribe sa akong channel, please subscribe Probinsyano si Ao. And hit the notification bell para updated ka mo sa mga upcoming videos. O dinira ko to ako ang content kay 할 수가 makarami mo. Halang kayo. Kahilak ko. Pero inaani ning mga taga ibang planeta. Wala nga. Setelah uwi may din yung magandang. Ira. Tuo magkagahalang. Makaya. Hindi. O sa sunod na putang kuan mga kasyaw. Sunod na putang content. Kay dinira na mo kutaman kay hindi makaya pero nahubag niya ko na. Ug daghang salamat kanyang tanan. God bless you all.